fuels. May makuha bang supply? Ganun. Yes. And again, since malayo yung mga sources na yun, mahal yun, so my price. So again, that's another consideration. Another is what will happen to the local refineries. Oh. Kung hahabol sila sa best quality fuel, sir, kailangan nilang mag-invest ng million of dollars. Like for example, lang dito sa Euro 4, nag-install sila ng additional units, millions of dollars, para lang mahabol nila yung Euro 4 level, sulfur level. So, dun sa best quality, ang mangyayari siguro, kung hindi sila mag-invest, or kung mag-invest sila, that will take many years. Kasi itong Euro 4, 4 years silang nagpaantay para ma-attain daw nila, ma-in place na yung investment nila, yung units matatapos at makapag-produce na. So, dun sa best quality, kung hindi sila mag-invest, kung ayaw nila, magsara sila. Magsara ang refinery, pero pwede sila mag-import pa rin. Best quality. So, yun lang yung mga points na gusto ko lang i-consider, gusto ko lang i-cite kasi those will be the considerations that will be part of the discussions ng technical committee if ever it will consider or it will receive any proposal of such. Pero open kami, wala namang kaya lang for discussions nga lang lahat yun. Yes. Okay na? Opo. Okay na, very good. Tanong. Sige, tanong sila kay. Question. Wala na po. Question na raw. Pwedeng isang focus naman. Okay naman lahat yung sinabi mo. You're just trying to be practical. Kanya lang, ang sinasabi ko lang, kailangan itaas natin yung level natin. And in that sense, government should act as the catalyst. Catalyst lang naman tayo as government. And then we will let the private sector take over later. Walang pinagkaiba yan. Bakit ba nagkakaroon ng Euro 4? Kasi nagkakaroon ng adjustment. Diba? Pero kung hindi natin isa-set yung ganong standard, kung yung ating target ay dito lang, how can you expect the private sector to go beyond that? Nililimitahan nyo yung kakayanan ng private sector dahil doon sa yung mga mindset ng gobyerno na saan manggagaling yung supply. Let the private sector worry about it. Why should you worry about it? Sila may pera wala namang pera ng gobyerno Bakit natin pipigilan sila kung anong pwede? Yung Clean Air Act, as I was saying, ano yung standard ng Clean Air Act? Di ba napakataas? Sabi nga nila, mas mataas pa kahit sa Amerika Bakit natin ginawa yan? At bakit hindi natin ginagawa sa POS? Di ba? Tapos, again, kailangan baguhin natin ang mindset natin sa gobyerno na pwede na. Okay na ito kasi yan lang ang kaya natin, mahirap tayong bansa. Ayan, Is this what the people deserve? Dapat yun ang muna natin If we are in government, tingnan natin, ano bang dapat para sa tao? At yun ang ibigay natin. Ngayon, kung along the way, let the competition work. We have passed the Competition Act. Let the private sector work its way. I'm sure they will try to find a way if they know that yung hindi papasa yung kanilang produkto. Pero pag inisip natin, paano na yung refineries natin dito? Problema nila yun. Bakit pa puro problemahin yun? Di mag-upgrade kayo. Yan ang nangyari na DOE ka, di ba? DOE. Yes, sir. Yan ang nangyari sa atin na ngayon puro coal ang ating planta sa Mindanao. Dahil yun ang mura,
Yun ang probably kaya ng ano. Kanya yung mga investors ngayon, pwede naman ang call. Bakit naman ako pupunta sa mas mahal na teknolohiya? So ngayon, yun, kawawa ang Mindanao, ubos ang health ng mga tao doon just because of fly ash. Na yun, parang pollution rin yun. Hindi mo nakikita yun, pero yun ang papatay sa tao. Do they deserve that? Do the Mindanaoans deserve that? So, nagsisimula lahat ito sa gobyerno. And government should be the catalyst for change. And kung ganyan ang mindset ng gobyerno, ay hindi tayo magbabago. At lalo tayong mababaon. Dahil pagpipiestahan tayo ng private sector, dahil ang private sector will just feast on, gusto ng tao, mura di ito sa inyo. We deserve or we reap what we sow. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Kanya, kung hindi natin paayusin to, ay walang mangyayari sa atin. Diba? Yes, sir. So anyway, I agree naman sa iyo personally, sir. pero gawin natin. Agreeing is one Yes, sir. thing, doing is another. With Yes, action. sir. Maybe what you could probably do, since you have a representative of DOE here in this discussion this morning, if pwede yung ilagay itong mga suggestion in writing, and probably you can submit it to the Office of the Secretary of DOE, para malaman niya na ito po yung nangyari dito, these are the things na I will just call for a hearing. Thank you. I have oversight on biofuel. Yes, sir. So, yun, personally, I agree with Congressman Manny na bigla ang improvement sa fuel And personally, you're also for clean air, di ba? Clean air. So we are, personally, you're also for clean air. Yes, sir. Yun yung pinaka-importante. Lahat tayo. So, siguro one point na magandang ginamit ni Sir Mali is yung mag-set ng target to attain that level, para hindi mahirap i-attain. Kasi sa ngayon kasi parang nagantay lang kami na DNR may push na air emission standards improvement that goes along with the improvement also on the fuel quality. So parang gano'n, pero doon sa technical committee, i-cite ko yun sir na we should have our own target. ECPPA po. And then, one thing na lang po, before ako yung petroleum lang naman yun. So the DOE, mayroon naman kaming ibang policies programs sa mga alternative na hindi petroleum. That's why we promote other types of fuels like natural gas, which is much cleaner than petroleum. Mayroong hybrid, mayroong kung ano pang mga programs namin. So, hindi lang naman petroleum yan. So, thank you very much. Ay, yes, sir. Matanong ko lang, hindi ba ang DOE ang mag-regulate sa mga lubricants, sa mga additives? Yes. Kasi di ba, ang purpose ng mga additives, mga lubricants na yan, para mas malinis na yung emission. Yes, Di sir. ba? Kami mga consumers, nalilito kami. Ano ba talaga ang tamang lubricants? Ano ba talaga mag-regulate niyan? 3-5 na kayo ng lubricants sa market. May imported, may local. Di ba? Ito mga oil companies, magpapagas ka, bebentahan ka ng lubricant, bebentahan ka ng additive, tama? Para mas maganda yung takbo ng makina mo, mas malinis yung ibunggang hangin ng sasakyan mo. Sino ang dapat na mag-regulate yan? Di ba DOE? Kami sa lubricating oil. Pero sad to say po, under the Deregulation Act, wala kaming fuel quality regulation or lubricant quality regulation. So, hindi namin in-standardize ang lubricant quality. Kaya rin ba yun yung pinakita ni Congressman Mali, di ba nakita mo yung jeep? Na nilagyan ng Diesel. clean diesel na And lubricants. Lubricants. Yeah. May lubricants fuel pa. diesel, di ba? Di ba gano'n? Yes. Bakit hindi ang DOE ang mag-certify na
Correct. Dapat mga ganun ang gamitin natin. Okay. Di ba? So, yun yung sinabi kong, sad to say, wala kaming regulations sa lubricant, sa importation aspect lang. Pero for fuel additives po, meron kaming regulation like, before an additive can be marketed or imported or manufactured, it has to be registered with us. So meron kaming checklist requirements which we ensure na ang additive does not contain toxic substances, so forth. Toxic nga lahat eh. It has acceptable or better performance na kiniklaim ng mga suppliers or marketers. So that's being evaluated po. Nag-ano kami po. Kami mismo po. Ibig sabihin, bago labas sa merkado, dapat tumaan sa inyo. Correct po. Para Register. yung efficacy ng produkto. Ganun ba? Correct po, yes po. May system na po kaming gano'n. May mga hindi pa pumapasa? Meron bang hindi pumapasa? Walang pumapasa? Walang pumapasa. We don't actually Walang test on the pumapasa. performance. Kasi napaka, ano pa Paano yun? nyo ma-certify yung efficacy ng produkto? Pero hindi nyo i-test yung performance. Merong mga private, submit lang namin mga certification Peke sa yun. testing sa mga Peke. private laboratories po. Third party. Third Oh. party. Peke yun, dinodoktor. Thank you, thank you. Thank you. Gusto ko lang briefly, no? This is not, you know me, no? So I don't, this is not an attack on DOE. Yung sinabi niya kanina, let's try to change the mindset of government officials. Gusto kong i-relate yun sa sinabi mo kanina na yung kung abroad, mas magaling, mas mataas ang quality. You know, hindi totoo yun. Nakita mo yung video kanina? Pinalitan namin yung ordinary diesel, commercially available, with diesel, na galing din sa Petron, pero walang adulteration. Okay? Now think about that. That diesel has no adulteration. Yan mo yung result. Walang buzok. Yun lang. So for you to say na, and this is not attack on you, no? Gusto ko na emphasize yung sinabi ni Kong na just because, ano yan, foreign, magaling sila. No, that's not true. That is not true. Pero you're open naman yung suggestion, di ba? You're open. Hindi, ano yung countries na panggaling yun? Dito. Yes. Pero you're open. Sabi ko na po, merong ibang countries na best quality sila, meron ding iba na Wala. nahuli sa atin. Wala. Wala. Mas maganda pa. No, but yun yung diesel na yun, Yun ang galing dito yun. pinakamaganda sa Hindi yung buong mundo. galing sa US. Pero maganda. Yes, Ayun, nakita mo na. Oo nga. i-prove na Hindi niya na. Hindi siya na-educate sa mamaya. okay. So that tuloy yung ano natin. Mamaya. So, okay na kayo sa DOE? Okay na. Yes. Okay, let's give Very palakpakan. Hindi, wala. Palakpakan. Ito bilang suporta doon sa obserbasyon ng ating butihin at kagalang-galang na congressman. Survey ng chairman ng department doon sa committee ng Department of Energy. Sa kanyang Okay na yan. Okay na yan. Sa kanyang observation, nakita niya na parang dumarating dito sa Pilipinas, siya nagdududa yung ating puting congressman na kung yung ating ginagamit bang oil, yung mga langis, ay adulterated ba o hindi. At yan po yung pinagmumula ng sinasabi natin pag-usok at saka yung sinasabi natin pollution na hanggang ngayon ay hindi nakokontrol. Ang binabanggit nyo kanina, sir, ang kailangan natin, makontrol natin yung pollution. Ang problema ninyo, problema ninyo lang, mayroon tayong target na patatargetin natin kung kailan natin makokontrol ito, ano yung mga programa natin, but then, naghihinayang kayo dun sa quality na sinasabi natin. Pagka may target ka, kailangan against quality ito, kung ano pa paano mo. Huwag mong paghihinayangan kung magkano yung maibot ng kapital dito. Sapagkat dito natin makokontrol yung sinasabi natin pollution. Base sa observasyon ng ating Congressman Umali, lumalabas na adulterated yung mga ginagamit natin dito. At nakakalungkot sapagkat nandito yung ating Department of Energy, nandito yung ating DNR, nandiyan yung mga nag-holy, yung mga LTO, na nalulungkot nga yung ating Congressman kanina, na tila hindi din natin nasilayan dito sa loob na to. Bakit? Natatakot sila. Sapagkat kulang po tayo sa implementation. Yung sa ating sila target na quality, nababawasan po yun. Yan ang mga obserbasyon namin. Ako po, biktima.
Kung may sasakyan kayo, biktima din po kayo. At yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, kahit na si Congressman Umali, kahit yung ating inventor na si Boss Dio, biktima din po tayo lahat. Ang nakakalungkot, wala tayong programa sapagkat yung ating target, hindi po natin isusunod kasi masyado po malambot yung ating patakaran. Siguro, ito na yung time, hahingin ko sa ating kagalang-galang ng congressman, na-impostro niya na yung kanyang batas na talagang alam ko na, na-file niya yung kanyang batas doon para na sa ganun, ma-aprobahan na yung suporta doon sa Clean Air Act na sinasabi natin. Sana magtulungan tayo at yung mga nagtatrabaho dito, lalo sa dito sa Department of Energy, pagmeriyahin kung paano natin masusolusyonan yung sinasabi natin programa at na magkaroon ng proper eradication doon sa pollution. Sapagkat marami ng buhay ang nawawala. Sabi kanina, 7 billion ang ginagastos ng gobyerno para sa pagpagamot ng mga sakit. Paano? 2 billion na yung sinasabi natin expenses ng gobyerno doon sa delay ng mga products dahil nga doon sa pollution. Ang dami ng mga... Yung basura natin, pollution pa rin yan. Siguro, hindi naman sa pagsusulsol, hindi kayo nagsisip-sip. Ngayon lang kami nakita ni Congressman Umali. Siguro, Congressman, mahal ka namin. At kung tumakbo ka ng senador, susuportahan ka pa rin namin. Siguro, this is not the time na magpasa ka ng isang batas, yung flood commission. Di ba? Kasi yung mga nasiwa doon sa baha, sapagkat nagtuturuan yan. Tuturo na ng NDA, maghukay yung NDA, maghukay yung kung ano-ano departamento. Ituturo doon ang talo, yung taong bayan. Maraming salamat. Patibayin po natin yung ating pamamahala. Sapagkat ang gobyerno po, yung mga nakaupo dito sa upuan ng gobyerno. Maraming salamat ulit. Okay, very good. Jobal po, journalist. Sige po, thank you for that. Comment po, reminder. Sige po. Palakpakan natin yung mga kaibigan natin from the Department of Energy. No? We're not putting you on the spot. No? Ang kailangan natin is continuous dialogue on this. No? So, we have to proceed with the program proper. No? Meron tayong question and answer segment mamaya. No? Patapusin muna natin. No? So, the next speaker,